Magandang araw sa bawat isa. Ako pala si Jordan Prado at saglit lang, sana huwag munang ilipat. Hindi masasayang ang iyong oras sa panonood. Dahil sa videong ito, ituturo natin ang mga bagay na minsan hindi na ito tinuturo ng ibang tao. Kaya sana huwag niyo pong sayangin itong pagkakataong ito. Kasi sabi pa ni Jesus, and you will know the truth and the truth will set you free. Sabayan niyo ako mga kaibigan. Sa mundo, pag nagkasala ka, kahit hindi mo alam na yun ay kasalanan, nagnakaw ka, pag nahuli ka ng pulis, uy, huwag niyo akong hulihin, bakit ganun? Uy, nagnakaw ka, hindi ko alam na kasalanan pala yung magnakaw. Kahit sabihin natin mga kaibigan na hindi natin alam na kasalanan pala yun, ay talagang mahatulan tayo sa kasalanan nating ginawa. Katulad na rin sa mga kasalanan na binabanggit sa Biblia. Siguro, hindi mo pa ito alam or alam mo na, pero sana ipagpatuloy mo ang pakikinig. Babasahin ko ang bawat verses sa Biblia at sana'y intindihin natin ng mabuti. Basahin natin dito sa 1 Corinthians chapter 6 verse 9. Hindi nyo ba alam na hindi magmamana ng kaharian ng Diyos ang mga masasama? Huwag kayong palilinlang, sapagkat kailanmay hindi magmamana ng kaharian ng Diyos ang mga immoral, sumasamba sa Diyos-Diyosan, nangangalunya, naikipagrelasyon sa kapwa lalaki o babae, magnanakaw, sakim, lasenggo, mapanlait, at mandarambong. Ang mga taong sumusunod sa ninunasa ng laman ay makikilala sa gawa nila: sexual na imoralidad, kalaswaan, kahalayan, pagsamba sa mga Diyos-Diyosan, pangkukulam, pagkapuot, pag-aaway-away, pagkasakim, pagkagalit, pagkawatak-watak, pagkakahati-hati, pagkainggit, paglalasing, pagkahilig sa kalayawan, at iba pang kasamaan. Binabalaan ko kayo tulad ng ginawa ko na noon. Ang mga namumuhay ng ganito ay hindi mapapabilang sa kaharian ng Diyos. Pero nakakatakot ang sasapitin ng mga duwag, mga ayaw sumampalataya sa akin, marurumi ang gawain, mga mamamatay tao, mga immoral, mga mangkukulam, mga sumasamba sa mga Diyos-Diyosan, at lahat ng sinungaling. Itatapon sila sa nagliliyab na lawang apoy at asupre na siyang ikalawang kamatayan. Yun po mga kaibigan, ang mga nabanggit. Marami pa pong mga verses na nagpapahayag po sa mga kasalanan na ginagawa ng mga tao. Paraan po ang Diyos para tayo ay maligtas. Sabi dito sa Santiago 4 verse 7 hanggang sa 10, kaya magpasakop kayo sa Diyos, labanan nyo ang diablo at lalayo ito sa inyo. Lumapit kayo sa Diyos at lalapit din siya sa inyo. Kayong mga makasalanan, mamuhay kayo ng malinis, at kayong mga nagdadalawang isip, linisin nyo ang inyong mga puso. Maging malungkot kayo at maghinagpis dahil sa mga kasalanan nyo. Palitan nyo ng pagdadalamhati ang pagsasaya ninyo. Magpakumbaba kayo sa harapan ng Panginoon at itataas niya kayo. Mga anak, sinusulat ko sa inyo ang mga bagay na ito upang hindi kayo magkasala. Ngunit kung may magkasala man, may tagapamagitan tayo sa Ama. Siya ay si Jesucristo ang matuwid. Siya ang ibinigay na handog para sa kapatawaran ng ating mga kasalanan, at hindi lang ng mga kasalanan natin, kundi pati na rin ng kasalanan ng buong mundo. Malinaw po na itinturo ng Biblia na hindi po tayo maliligtas, hindi po tayo mapapatawad ng ating mga kasalanan dahil tayo mabait, tayo ay mayaman, o kung ano man tayo, hindi sa pamagitan ng Panginoong Hesus. Siya po ang makakatulong sa atin dahil siya ang buhay, katotohanan at ang daan. Hindi tayo makakapunta sa kaharian ng langit kung hindi sa pamagitan ni Hesus. Kailangan po nating tanggapin si Jesus sa ating buhay. Manampalataya tayo ng buong puso sa Kanya dahil siya ang magliligtas sa atin galing sa kapahamakan. Kung ano man ang iyong narinig ngayon, kaibigan, sana isabuhay mo ito kasi hindi pa huli ang lahat.